mga kapuso sa GMA Regional TV Live karong buntaga ato sang ila-ilahon kining usa ka artist gikan sa probinsya sa Samar talagsaon kining iyang gihimo nga materyales posporo. Mga kapuso, pwede din mahimo nga manindot kaayo nga mga obra. Makauban ta karong buntaga gikan sa Gandara, Samar, si Jonel Severino. Good morning. Paingaga po, sir. Can you tell us more about this talent of yours, sir? Matchstick, posporo, yung ginagamit mo, sir. Paano mo na-discover ito, Sir Jonel? Bali po, sir, since po gumagawa po ako ng mga kinasanayan ko na po gumawa ng mga portrait po, sir, at mga charcoal portrait. In this pandemic po, sir, bali nawalan po ako, sir, ng mga materyales at doon po pumasok yung sa isip ko po na what if gumawa ko ng kakaibang obra para maka-inspire sa mga kabataan ngayon. At doon po pumasok yung posporo art po para posporo art po, sir. Gusto ko lang po kasi gumawa ng kakaibang obra. Like, hindi natin kailangan ng mamahaling materyales para makagawa tayo ng mga artwork. Kundi gumamit tayo ng mas kakaiba para makagawa ng kakaibang obra po. Itong obra mo, sir, sa likod mo, sir, sa background mo, we noticed si Kuya Will, sir. How long did it take you to make this artwork, sir? At mga detalye, sir, ilang kahon ng posporo na gamit mo, actually, sir, Jonel? It's almost 12 hours po, sir. Kasi wala siyang tigil sa paggawa po, sir. Bali, lahat po ng posporo na nagamit is almost 10,000 pieces po ng match po. Naglalagay ka muna ng pattern. Tapos, how do you make the kaning mga matchsticks, sir, na parang paano mo ididikit sa canvas mo, sir? Actually po, ginagamit ko lang po yung illustration board po, sir, at double-sided tape. Una po, gumagawa po ako ng layout, at doon po, ginagawa ko siya linalagyan ko po siya, sir, ng tape, at pinapatong ko po siya, sir, sa bawat shape. Pero iba yung nasa likod mo talaga, sir, at yung sa kabila naman, sir, na artwork, sir, na we noticed may iba namang kulay. Ang gumawa nito po, sir, yung grupo namin na Samar's Youth Aspiring Artist po dito sa Samar, sir. Bali, gumawa po kami ng grupo, which is iba-iba yung art style po, at pinagtipon-tipon po namin, at ayun, ito po yung kalabasan po. Sir, maliban kay Kuya Will, ginawan mo raw din ang artwork, sir, of course, Ma'am Jessica Soho? Ginawa ko po siya para, di ba, alam naman natin na isa si Ma'am Jessica Soho sa mga nagbibigay inspirasyon, lalo na sa akin po, parang yun po ako humugot ng inspirasyon sa kanya na what if gagawan ko siya ng posporo art kahit paano po maging masaya siya. Klase ng art, sir, lalo na itong matchstick, sir. Of course, super liit, sir. Kailangan talaga ng pasensya, sir, di ba? Ano pang mga values that you have learned by doing these artworks, Jonel? Doon po, na-challenge yung pasensya ko at sakripisyo ko at yung time po na binabuhas para mabuo lang po yung obra na yun po. Parang doon po, dami kong natutunan sa sarili ko na yung pasensya talaga po, sa yung pasensya at yung time. Alright. Sir Jonel, to cap this off, National Arts Month. Anong gusto mong mensahe, sir, na ibigay sa ating mga viewers ngayon, lalo na mga aspiring artists, not just there in Samar, pero dito rin sa Central Visayas or Eastern Visayas na rin? Kung saan po kayo sumasaya, parang yun po, follow your heart at ilabas po yung talent na meron ka, yung binigay ni Lord na talent na meron tayo. Alright, and with that, we'd like to thank you, Jonel, for joining us at of course, pag-share ng inspiration sa ating mga viewers this morning. So we're glad to have you with us this morning. Mga kapuso, gikan sa Gandara, Samar, si Jonel Severino.